Berto! Berto! Bitawan mo ako, Mitch! Huwag mo akong iwan, parang awa mo na! Wala na akong pagmamahal sa'yo! Bakit bang kulit mo? Paano na ang anak natin? Si Maya! Iiwanan ko siya, pero babalikan ko din siya dito! Berto, huwag mong gawin sa amin to. Parang awa mo na. Bitawan mo ako! Berto! Berto! May ano po nangyari? Iniwan na tayo ng tatay mo, anak. Bakit naman niya po ginawa yun sa atin, Nay? Hindi ko rin alam, anak, kung bakit. Nay, paano na po tayo? Wala na si tatay. Hayaan mo, anak. Nandito naman si nanay. Hindi kita pababayaan. Nay, papasok na po ako. Nay, yung baon ko po. Nay. Sige po, Nay. Alis na po ako. Ayan, sasay ka ba? Di mo na po, kuya. Wala po kasi akong pamasahe. Sige na, libre na. Mainit pa naman oh. Sige po, salamat po, kuya. Bakit parang wala sa sarili si Mitch? Mitch! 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 Mukhang natuluyan lang nasiraan ng bait si Mitch. Kawawa naman si Maya. Nay? Nasaan kaya si nanay? Nasaan kaya si nanay? Dami ko ng pinagtanungan. Aling Kay, nakita niyo po ba ang nanay ko? Kanina ko pa po siya hinahanap, kaso po hindi ko po makita. Naku, hindi eh. Bakit? Wala ba siya sa bahay nyo? Hindi ko po alam eh. Ganun ba? Sige, hanapin uli natin sa bahay nyo. Baka nandun lang siya. Tara. Maya, ayun pala si nanay mo. Oh. Nay! Kala ko po, Nay, umalis na po kayo at iniwan niyo na po ako. Mitch, tara muna sa loob nyo. Pasok muna tayo doon. Maya, tara. Ipasok muna natin si nanay mo. Halika na. Maya, ba't naging ganito yung nanay mo? Ilang linggo na po siyang ganyan, Andikay. Namimiss ko na po siya eh. Noong iniwan po kami ni tatay, lagi na lang po siya umiiyak sa gabi at hindi po siya natutulog. Kaya siguro nagkaganito yung nanay mo. Namimiss ko na po ang pag-aalaga niyo po sa akin ni tatay. Maya! Maya! Malilate ka na sa school mo. Nandiyan na po, Nay. Oh, ito palang baon mo. Salamat po, Nay. Anak, magpakabait ka sa school nyo ha, at galingan mo sa klase. Opo, Tay. Para sa inyo po ni Nanay. Anak, sana lumaki kang masunurin na bata at mabait. Mahal na mahal ka namin ng tatay mo. Opo, Nay. Mahal ko din po kayo. Tara na anak, hihatid na kita. Nakairam ako sa kumpare ko ng motor. Talaga po? Sige, tara na anak. Bye, Nay. Sige, mag-iingat kayo. Nay. Maya, huwag kang mag-alala. Magpapatulong ako sa kakilala ko para maipagamot ang nanay mo. Talaga po, Aling Kay? Maya,
bantayan mo si nanay mo dito ha. Aalis na ako. May kakausapin na akong tao. Sige po, Aling Kay. Maya, parating na sila para kunin at dalhin ang nanay mo sa pagamutan. Nay, saan po yung Aling Kay? Diyan lang, Maya. Malapit lang yon. Pero wag kang mag-alala. Bibisitahin natin ang nanay mo. Matagal po ba dun si Nanay Aling Kay? Hanggang sa gumaling ang nanay mo, Maya. Nay, magpagaling ka po dun ha. Dadalawan ka namin. Sige na po, kuya. Dalin mo na siya. Nay! Huwag kang mag-alala, Maya. Habang wala ang nanay mo, ako muna mag-aalaga sa'yo. Napakabata mo pa para maranasan ang ganitong problema. Huwag kang mag-alala, hindi kita pababayaan. Salamat po, Aling Kay. Namimiss ko na kayo, Nay, Tay. Maya! Andito po ako, Aling Kay. Halika dito sa labas. May sorpresa ako sa'yo. Bilisan mo. Sigurado ako, tiyak matutuwa ka. Tay? Kumusta ka na, anak? Okay lang naman po, Tay. Kayo po, kamusta po kayo? Pasensya ka na, anak. Iniwan ka ng tatay. Si Nanay po, Tay. Pinapagamot po nila. Alam ko, anak, patawarin niyo ako nang dahil sa akin, nagkasakit ang nanay mo sa pag-iisip. Di po ba natin siya dadalawin? Dadalawin, pero gusto ko sana doon ka muna sa bahay na inuupahan ko. Ba't di na lang po tayo dito sa bahay, Tay? May bago na kasi akong pamilya, anak, kaya ikaw na lang ang dadalhin ko doon. Ayoko po sumama sa inyo, Tay. Dito lang po ako kay Aling Kay. Anak, isasama kita para ako na ang mag-alaga sa'yo. Oo nga naman, Maya. Halika na't ayusin natin yung mga gamit mo sa bahay. Sige po, Aling Kay. Maya? Maya? Bakit nasan si Maya? Mitch, hindi ko pala nasabi sa'yo. Kinuha siya ni Berto. Ano? Saan niya dinala ang anak ko? Huwag kang mag-alala, Mitch. Tinawagan ko na sila. Papunta na sila dito. Talaga, Kay? Maraming salamat sa'yo. Napakabuti mo sa amin. Walang anuman, Mitch. Masaya ako at nakatulong ako sa inyo. Nay! Anak? Nay! Anak, namiss kita. Ako din, Nay. Miss na kita. Mitch, humihingi ako ng tawad sa'yo. O ayan, total kumpleto na kayo. Siguro pwede na akong umuwi para makapag-banding naman kayo. Salamat, Kay, sa tulong mo. Mitch, pwede ko ba kayong makasamang muli ng anak natin dito sa bahay? Oo, Berto. Basta ipangako mo sa amin na hindi mo na kami iiwan ng anak natin. Oo, Mitch. Kahit anong mangyari, dahil naisip ko na mahal ko kayo ni Maya.
Sana mapatawad ako ng Diyos sa nagawa kong kasalanan sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko din kayo na anak natin, Berto.